Customer Support Ticket. Para sa mga tanong at concern ninyo, maaari kayong magpadala ng ticket sa dalawang available na customer support. Una, i-click ang customer support sa inyong Facebook dashboard. Pangalawa, i-click ang new ticket. Pangatlo, ilagay ang subject ng inyong concern. Pang-apat, ilagay ang inyong concern o tanong sa description. Pang-lima, pumili ng category. Pang-anim, pumili ng agent. Ang inyong pagpipilian ay ang front desk at customer support Chris. Pang-pito, i-click ang send.